And I'm 9 years old. My talent is dance. My name? My name is King Himalavier. How old are you? I'm 5 years old. Ano na siya? Talent is dancing. Wow, dancing din. Okay, paano Jake? Tumatry nga. Okay. Sa baba, diretso lang, para makita natin yung facial expression, yung shifting ng emotion. Okay, 5, 4, 3, 2, and action. Ang saya-saya ko! Ang ganda dito, Mama! Bili tayo ng laruan! Mama, gusto ko yun! Next! Wag po, ano to yung ginawa ko? Bakit nyo na po ako iiwan? Wag niyo po ako iiwan. Next! Wag po, ano po gagawin niyo sa akin? Wag po! Wag! Wag! Next! Okay lang. Sige lang, kasi first time nyo naman eh. O, ikaw! Bakit ako? Sige, okay lang. Sige, go! Kailangan ko tumawa. Go! Galit ka! Bilis! O, Very good. ikaw! Bakit mo inawa yung kapatid ko? Tingnan pa. Okay. Okay lang, huwag kang tumawa, baby, ha? Okay, go! Hoy, bakit mo inawa yung kapatid ko? Sama-sama mo. Wala naman siya ginawa. But, Shane, Eh, ano pala ginawa niya? Wala naman siya ginagawa sa'yo. wala? Nagtatawanan niya ako kasi pangit ako? Ako, nagtatawa. Pag tumawa, galit ka nga eh. Okay, ka. galit. Go! Sama-sama mo, sinungaling ka. Mas masama ang kapatid mo. Kasi hindi siya marunong kumain sa matanda. Alam mo niyang pangit ako, pinagtatawanan pa niya ako. Sama-sama mo. Mas masama kapatid mo. Atina. Ika, next! Atina. Saya-saya ko. And cut. Very good. Halika dito, baby. Okay. Okay na? Okay, next ako baby ko. Tara. Kinakabahan, no? Atina. Okay. Eh, naman, si Bunso. Atina. Atina. Okay, masaya and rolling. Ayan. Galing ano mo nga. Then rolling, 5, 4, 3, 2, and action! Wow, saya-saya ko. Bili mo ako laruan. Okay. Step! Wag. Malungkot muna. Malungkot muna. Nay, huwag mo akong iwan. Ay, wag mo ako iwanin. Mamaya mag-water break tayo. Mahal na mahal kita, Nay. Ilan mo ako ng soft drinks mamaya? And step! Step! Huwag mo akong sasaktan. Mawa ka sa akin. Very good. Okay na, sila next step. Galit! Galit kay mamo. Galit ka sa akin kunwari, baby. Galit ka sa akin kunwari. Pangit! Pangit mo. Oh, pangit talaga. Ano yun? Sige to, baby. Oh, Very totoo. good. Very Totoo good. yun. Tinatanggap ni mamo yun. And lastly, next step. Nababaliw na. And cut. Okay, very good. Tanong naman natin si Baby.
niya, Mami. Very good siya kasi at the young age, yung 5 years old na ganyan, sumusunod niya. Ganun talaga kasi ang bata eh. Ang bata kasi minsan nag-focus lang siya, mga minutes, and then focus ulit siya. Andun yung ano ng utak nila. So, sa kanya, very good siya. Kasi 5 years old pa lang. Kaso alam na niya yung mga ginagawa niya. So, palakpakan natin si baby boy. Parang yung ano niya kasi nakikita ko si Jan dati. Si Jan Haramilya. Si Jan ganyan Si Jan siya. ganun siya Marte dati. Ay, sumusunod siya pero hindi natin nakikitaan na parang magaling siya umarte. Pero sumusunod. Sunod ulit. Sumusunod. Si Mucha. Si Mucha ganun din. 4 years old. Okay. Naglalaro siya, and then focus. And then, pag sinabing ano, laro ulit, focus. Pero pag nandun na, yun, hanggang ano na siya, na-train na kami na-train. So pag yung mga ganong edad, especially pag 4, 5, yan, believe ako kasi sumusunod, yung mga ganong edad. Diba? Huwag lang yung ganitong edad kasi hindi masunurin. Ayun, palakpakan natin sa pahat. What a great insight! Okay.